mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Alright! Grabe naman! Sino ba naman dyan ang nagagayuma? Na hindi mo alam, ikaw na pala. Nako, trying hard na mabuo yung relationship nyo. Pero alam mo naman, deep inside, never kanyang magugustuhan. Sakit magsalita, pero yun ang realidad, B! Anyway, ako po'y nagbabalik. And yes, it's a happy Wednesday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programa Love Trip. Ayan na, sinasabi ko sa'yo, tantanan mo na siya. Tingnan mo yan kung katyang katabi mo mismo. Tingnan mo yung pagmumukha niyan. Tignan mo kung isa rin ba yan sa mga nagagayuma lately. Mapapansin mo yun sa number ng kanyang wrinkles sa kanyang noo. Alam mo kung bakit? Pag mas maraming wrinkles, ibig sabihin yan, mas problemado yan. Anyway, para mabawasan ang iyong problema ngayong hapon, saktong-sakto ako muna ang iyong tambayan. Ako muna ang iyong makakachikahan. Usapang health and fitness. Para habang patagal ng patagal, pasarap ka ng pasarap. At pahaba ng pahaba ang buhay. Ako po ang inyong makakasama, ang inyong abang lingkod, DJ Mara Tony. Makakasama niyo po 3 to 6 p.m. yan. Siyempre, usapang kasarapan. Pero ang nangyari, sa tulog ko kagabi, hindi talaga masarap. Diyos ko, first time kong makaranas ng ganitong feeling na para akong binabangungot o ginagayuma. Nakaranas na ba kayo ng sleep paralysis? Ano ang sleep paralysis? O mainit-init pa, no? Makwento ko lang bago natin pag-usapan kung ano ba yung trip na sleep paralysis sa sanayan. Kaninang madaling araw, nagising ako ng mga 2:50 ng madaling araw. Tapos medyo hindi na ako mapakali. I don't know why. Sabi ko, nagdasal naman ako kay Lord. Bakit? Siguro kulang yung dasal ko kaya hindi ako masyadong nakatulog na maayos. Pero ang bandang 4:48 a.m., binatakot talaga ako. Alam mo kung bakit? May napanaginipan akong humahawak sa aking wrist. Ito po, yung nilalagyan ng relo. 2 kamay po yan. Sabi ko, shucks, Diyos ko. Alam mo yung feeling na nakapikit ka, pero hindi mo mawari na parang may humihigit sa yung babae. Ito po, walang halong kakimihan to Ito po yung totoo. Sabi ko, my gosh, ano tong nararamdaman ko na parang may humihigit sa aking babae? May nagawa ba ako sa iyong kasalanan, B? Iniisip ko meron ba ako nakaaway na babae lately? Parang wala naman. Pero sabi ko, ni-research ko kagad, syempre, kay ChatGPT. Ano ba namang ginagawa ng A at di tayo mag-research? Sabi ko, I have this feeling wherein there is this one woman wherein she hold my hand. So, ganun talaga, para specific. So sabi niya, yun pala, baka nakakaramdam na ako ng sleep paralysis. Diyos ko, akala ko, dinimonyita na ako, B! Well, anyway, pag-usapan natin mamaya yan kung same feeling tayong dalawa, kung saan minsan may mga araw o may mga moment na hindi ka makatulog. Feeling mo may humihigit, may kumukuha, may nangingiliti. Baka hindi yan ang iyong asawa, sleep paralysis na yan. Anyway, pag-usapan natin yan maya-maya lamang. But for now, siyempre, mag-relax ka muna. Oo, hinga-hinga. Life goes on kahit alam natin ang krisis ng gasolina non-stop. Relax ka lang dyan. Habang nakikinig, siyempre, ng Feel Good Music ang ngayong Feel Good Wednesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailan pa may memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!